Pati pader siguro. Ayan po yung gagayahin. Pati yung 40 by 40 lang talaga matibay. Dahil siguro na kita na Rika, maganda yung siya. Ayan po, good morning, good morning. At dito na tayo sa bato. Punta na tayo dun sa site. Sunday ngayon, Sunday. Nagawa kami ni Kagatcho ng content kahit makaisa man lang kasi magkakatop na. Ayun, magkakarga mo tayo kasi tatlong araw lang yung pinultang to. Ang napakalayo ng ating binibiyahe. Kaya magpultang ulit tayo. Grabe eh. Tank na. Tatlong araw ulit yan. Pero kung dito lang yan sa Bacolod dumadaan, baka mag-isang linggo yan. Wala magpas pa. Ampot, linggo ngayon. Yun. At nadatnan ko si Kagatcho kasi usapan namin kahapon, gawa kami ng ng vlog, kahit isang vlog lang kasi magkakatop na. Yun, pagdating ko, patapos na rin siya eh. Kasi anong oras na ako nakarating. Layo talaga ng iniikutan. Makita mo na lang nyo na lang dun sa vlog niya na tumulong pa rin ako sa kanya. Nakaabot din ako ng hero. Kasi yun, may gagawin na lang kaming vlog. Pupunta kami doon kila Gwen. May titingnan lang kami doon na may gagayahin nata. Pinapatingnan yung design ng tiles sa CR. Ayun, abang-abang na yun na lang yung content ko ngayon. Ayun po, at pupunta na kami doon kila Gwen. Ayun si Kagatcho. Ayan po, at dito na kami sa tindahan nila. Bim Bim. Time check natin ay 10:17. Hello po. Ayan. Baka may aso. Baka may aso. Taas. Oh, ganda ng hanging bridge. Hanging bridge. Oh. Oh. Hanging bridge. Bapo na pala itong video. Ano? Oo. Baka kaya na dun. Bisitahin kaya natin yung daan. Hello, Regine. Lalabas si Regine. Bahay ni Tito. Regine, hello. Lalaba. Yan tayo kilala. Makipapag natin. Adin tayo kilala. Kapo! Yo. Always okay.
Pero kung sa pati kami Da. dito. Ay, nag-give po. Nag-give siya ng gatso. Kasama mo si Bibi. Sure. Stay niyan doon. Stay in na. Kasama na sa ano. Kinong tatlo na magbukbuk. Ano daw yan? Bawal kulit. Nagdirang muragan ng sadi. Ay, dahil nag-inom. Kuha, doon tayo Ang nag-birthday. bilis na pala bumabaw ng tubig, ano? Tiles. Dahil siguro na kita na Rika, maganda yung siya sa video. Mga na punto. Nagpadala si Pedro dito. Kaya daw. Yung Tiles. Yung mismo kulay. Tapos ganun yung bibilin na ano. Ang ganun nga lang kung meron doon sa ano, sa Balatan. Sa Eriga nyo binili? Eriga. Home Depot? Oo. Iri ka, magbabantayo pagbili. Kaya daw silang piraso. Serviceman yan. Kukunti man lang yun eh. Kunti man lang yun, CR lang eh. Hindi naman ang siya. Ilang piraso yan na gamit yan sa inyo? Tagiro. Bigyan mo dun to. Anong tura? Pinayos pa siguro. Ano po, dito na kami kay Lagwin. Yun nga, yung punta namin dito kasi titingnan yung design nung tiles. Tapos picturean mo yun. Oo. Kasi yung gagayahin. Ang tanong kung mayroon pa ganong stock. Diba, minsan nagkakaubusan din yan. Akan yan. Oo. Maganda raw kasi yun. Palok pa, no? Laki. Watermelon man yan. Lokban yan. Watermelon. Watermelon. Suka. Ilang buwan din tayo din nakapunta rito sa kanila. Oh. Dami ng pinagbago. Yung kaya di anin ay Gusto pa kaya ako nung ito matapos. Amo. Second week. Tapos Tag-uran-uran na talaga. Ang nakakatakot nung bigla pang bumagyo. pero maray na dito sa kauran. Oo. Ha? Ano pala yan? Diamond fish pond. Tigpak Ipis. na kaya kaiba. Ayan po, titingnan na namin ni Kagatcho. Nabibis mo. Dito kami sa chip. May Chris rin. Luluto ng kikyam. Ganitong kulay. Oo. Ilaw. Mga ano to, hanggang pati-padir. Pati pader siguro. Ayan po yung gagayahin. Pati yung 40 by 40 lang talaga ng tibay. Ba't yan? Di naman na tileson. Ba't sabay ano? Di ba na tileson? Okay lang yun. Pati-padir talaga yun. Ba't may palawag? brown. Tsaka white. Yung ano kasi dun, yung tiles dun sa Galarica, puti yun eh. Puti yun. Plain, no? Sinisiguro lang yun. Yung plain. Ayan po at tingnan na namin. Amo kaya ka nag sa design si Angel. Oo. Iya ka nagkuha ka sa color. Pa-design. Oo. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Mukhang ate-an. Ayun, nakita na. Yun lang yung sadya namin dito. Ano yung gusto niyong kulay? Ganun, dapat ganyan na ganyan daw. Nakita kasi yung pwede ko. Nagyan mo gano'n yung kakulor. Yung video okay nila. Oh. Linggo na linggo talaga. Nakatamad. Nakatamad. Nag-gisong ka, nag-alas 10. Linggo. Kakabukas, marin pag ano, bukas na sa dito, binuksan niya bug. Tinda kung kung ano. Sige po. Malilingawan pa. Na personal na natin yung vlogger. Sige. Salamat. Hindi na kita nakapag-iinom mo. Ayun. Si tatay kaya, dahil na. Oo. Nagbabalik si tatay. Hindi na bumabalik.
Pirang bulan na. Padaan. Ano po na tingnan na nga natin yung ano, yung tiles na gagayahin. At abang-abang na lang po sa mga susunod na araw kung kailan yung gagawin yung CR ni Rika. Oo. Abangan nyo na lang po kasi si Kagatcho yung gagawa nun. Yun, back to balatan tayo. Kagatcho, pilay pa rin. Pauwi na kami ni Kagatcho at pupunta namin yung daanan dyan sa shortcut. Kung kaya na kasi napakalayo talaga. Kung pwede nang kahit itulak ng buko, yun na lang kami dadan kasi para makasipit-sipit tayo ng sulina. Sana nga pwede na kasi kahapon di naman umulan kahapon. Ngayon di naman umulan. Kasi yung pala tandaan namin dyan dati nung nagtatrabaho kami kila Gwen, pag yung tubig dun sa labas ng bahay nila konti na, nakakadaan na kami dun. Don't forget to shine big eye. I know. Parang malalim pa nga talaga. Ayan oh. Tatry tayo kung kaya na, kaso may mga bumabalik ay lalim. Hindi talaga kaya yan, tol. Tol, Mas malalim yan. mas malalim yan. Ayan po. Hindi pa talaga kaya yan. Umabot dito eh. Lalim talaga yan. Hindi pa kaya. Grabe. Lalim ng usto niyan. Baka hanggang biwang yan eh. Talagang ikot. Matatagalan pa. Hindi po yan kaya. Yan sinilip lang namin ni Kuya Gatcho. Kasi para na makapit-tipid tayo ng gas. Kasi talo talaga. Talo sa gasolina. Di pa. Mga isang buwan pa yan. Isang buwan pa yan bago madaanan. Pero napakarami ng huli ng isda ngayon. Yung mahuli ngayon kasi puminit na yung bubo. Yung bubo yung maraming huli ngayon na isda. Pag puminit yung isda, tumigilid yan. Grabe ay. Nung pagpunta natin dito, walang tubig yan, di ba? Inaabot na nga to. Ayun, balik. At doon kami dadaan ulit sa La Opinion. Alright. Grabe yung tubig talaga. And the night. Malalim ang preno ko.
Ayan po at nakarating na ako dito sa bahay. Ayan. Kakain na sila. Kumbaga kasi ko umalis kanina, bumili na ako ng ulam. Ma. May ulam na ano. Ayun nga, ano lang kami dun, kumbaga gumawa lang kami ng tig-isang content ni Gatcho. Kasi magka-cut off. Yun, salamat dun sa mama ni Gwen na nagbigay nitong suha. Maganda to sa mga bata. Mga pangpurga. At yun, abang-abang na lang po kung kailan nga gagawin yun ni Kuya Gatcho, yung si Ardon kay Rica. At pinapuntahan na rin namin yung dun kila Gwen, na sabi kasi ni Kuya Jojo na ganun daw yung tiles na ilagay dun sa sa CR ni Rica. Na pinuntahan namin. Siyempre baka kakanbas muna ni Kuya Gatcho dun sa Iriga, sa Home Depot, kung mayroon pa yung ganung kulay na tiles. At kami ni Kuya Gatcho raw yung gagawa dun sa dun sa balatan. Hindi ko lang alam kung kailan yun gagawin. Ayun po, hanggang dito na ang vlog na to. At maraming salamat to all viewers, to all sponsor. Yun. Thank you. At ingat po kayo palagi. Yun. Siyempre kay Kuya Jojo. Yun, salamat. Bye-bye.